Narito na ang isa pang kwento ng buhay at pag-ibig. Muli nating balikan ang nakaraan. Muli nating buhayin ang alaala. Dear Heart. Nagbabalik tayo sa ating Dear Heart portion, mga kabisyo. Sulat mula kay Melody ang ibabasahin ngayon. Narito ang kanyang sulat, nagsasabing, Dear Heart. Marami po akong natutunan sa aking karanasan sa pag-ibig, Dear Heart, na siyang nais ko ring ibahagi sa aking kapwa tagapakinig ng inyong magandang programa. Tradisyon na kasi ng angkan namin ang mga magulang nagdedesisyon kung sino ang pakakasalan ng kanilang mga anak, Dear Heart. Bagay na hindi matanggap na aking kalooban. Fresh graduate ako noong nais nilang imakasal na ako sa isang anak ng isang kaibigan ng aming pamilya, Dear Heart. May boyfriend ako noon. Hindi lang ako umiimik noon, Dear Heart, pero nagplano na ako noon ang aking gagawin. At ito ang aking pagtakas, Dear Heart. Bago pa man mamanhika noon ang pamilya ng lalaking papakasal sa akin ay nakaalis na ako ng bahay, Dear Heart. Napagdesisyonan namin ng aking boyfriend na magtatago muna ako sa Davao City. Doon sa lugar kung saan na destino ang isa sa mga malalapit kong kaibigan na hindi kilala ng mga magulang ko, Dear Heart. Ngunit sa aking pagtatago ay kinausap pala ng nanay ko ang aking boyfriend upang ipamukha sa kanya na wala siyang maidudulot na magandang kinabukasan para sa akin. Kaya nung umuwi ako, hindi ko na siya nakita pa. Madilim ang aking mundo sa mga panahong iyon, Dear Heart. Sinisi ko ang aking ina kung bakit siya nakialam sa relasyon namin ng aking boyfriend. Ngunit sa kabila ng mga ito, pinagpatuloy ko pa rin ang buhay, Dear Heart. Mahirap lang kasing tanggapin na wala na kami ng aking minamahal. Dahil sa manangyari ay lalo lamang naging matigas ang aking desisyon na huwag magpakasal sa lalaking nais nila para sa akin, Dear Heart. Basta ang rason ko noon ay pwede akong umunlad na hindi mag-asawa ng mayaman. Nakakasawa na rin kasi makipag-argue sa mga magulang ko tungkol sa mga bagay na yon, kaya hindi ko nalang pinapansin pag nilalabas nila ang isyong iyon, Dear Heart. Hanggang sa aking makilala si Aaron, isang lalaking may matatag na paninindigan. At naging kasintahan ko nga siya, Dear Heart. At buong confidence niyang sinagot lahat ng tama at buong paggalang ang mga pangungutya ng mga magulang ko sa kanya, Dear Heart. Ako naman ay tahimik lang sa isyong iyon upang sa ganun ay hindi na lumaki pa ang gulo. Total, mahal ako ni Aaron. Mahal ko ang mga magulang ko pero mahal ko rin si Aaron, Dear Heart. Nanindigan kami ni Aaron. Kahit pa sobrang laki ang hadlang sa aming pagmamahalan. Nagpakasal kami ni Aaron kahit ayaw siya ng mga magulang ko, Dear Heart. Nagkaroon kami ng 3 anak. Kontento ako sa pamilyang binuo namin ni Aaron, Dear Heart. Malapit na magtapos ng elementarya ang panganay namin nung dinapuan ng sakit ang aking asawa, Dear Heart. Okay lang sana kung may lunas pa pero sabi ng doktor ay hindi na raw siya magtatagal. Ang hirap ng sitwasyon namin noon, Dear Heart. Dahil wala akong mahingan ng tulong dahil itinakwil ako ng mga magulang ko, Dear Heart. Pero nagpakatatag kami ng aking asawa, Dear Heart. Hindi ako pinanghinaan ng loob dahil maging ang asawa ko ay nanatiling matatag sa kabila ng aming pinagdadaanan. Hanggang sa unti-unti siyang gumaling, Dear Heart. At ngayon ay nakarecover na siya. Dear Heart,
very thankful ako dahil sa kabila ng mga pagsubok ay nalampasan namin. Ilang buwan na lang ay isisilang ko na ang pang-apat na anak namin, dear heart. Kahit maraming hadlang sa pag-iibigan namin, kahit maraming hadlang sa pag-iibigan, basta't ito'y nasa tamang lugar, ay dapat lang na ipaglaban. Ngunit dapat ibigay na respeto sa mga dapat pagbigyan, pero dapat pakinggan at panindigan kung ano ang tama. Yan ang aking kwento. Maraming salamat sa iyo, dear heart. Nagpapasalamat, Melody. Yan pang sulat mula kay Melody, mga kabisyo. Sa lahat, maraming salamat, Melody, sa iyong sulat dito sa Dear Heart program. O sana'y patuloy ang pagiging matatag ninyo. Tuloy na lang buhay. At sana, sa pag-ikot ng ating mundo at sa pagtutuloy ng inyong pagsasama, sana nga maiwasan ang mga sakit na dumatapo sa ating buhay. Patuloy lang kayong manalig at magsama lang upang sa ganon, tuloy na lang buhay kahit pa maraming hadlang. Maraming salamat. Iniibitan po natin yung mga gusto magpadala ng kanilang sulat. Pwede ipadala sa ating email address, loveradio@yahoo.com. Di nga pwede ibigay sa amin ng personal. Magsadya lamang dito sa estasyon, mga kabisyo. Dito kami sa may Johnson's Place, Rizal Street, Loag City. O di kaya pwede mag-PM sa ating Facebook. Once again, Melody, maraming salamat. Ito yung song na para sa'yo. You sheltered me from harm, kept me warm, kept me warm. You gave my life to me, set me free, set me free. The finest years I ever knew, for all the years I had with you. And I would give anything I own, give up my life, my heart, my home. I would give everything I own just to have you back again. You taught me how to love, what it's up, what it's up. You never said too much, but still you showed the way. And I knew from watching you, nobody else could ever know the part of me that can't let go. And I would give anything I own, give up my life and my heart, my home. I would give everything I own just to have you back again. Is there someone you know, you're loving them so, but taking them all for granted? You may lose them one day, someone takes them away, and they don't hear the words you long to say. I would give anything I own, give up my life, my heart, my home. I would give everything I own just to have you back again.
just to touch you once again.